lang sa inyo, mga sir, mga moms. So, today, ay papunta ako ng Baliwag. Bibili ako ng secondary sliding ship sa torque drive. Ito yung part na nag-i-slide sa torque drive natin. Ang problema kasi nito nga akin, yung secondary sliding ship ay may hukay na. Palitin na. Kaya nahihirapan mag-engage yung torque drive ko kapag napunta na dun sa hukay. Ayun, di ba? Biglang pumagsak yung RPM paglagpas ng 80. Ayun, umabot na siya ng kulang ng 90. Paglagpas ng 80, biglang bumabagsak yung RPM, tapos gagapang ulit yung speed papunta ng 90. So, ang nangyayari dun, habang nasa 80 siya, bumabara siya dun sa hukay, kaya hindi bumababa agad yung belt. So, pag na-reach na ng engine natin yung RPM na kaya na niyang i-release yung secondary sliding ship, biglang magre-release yung secondary sliding ship, tapos mapupunta sa high speed yung belt, tapos biglang babagsak yung RPM, hihintayin mo ulit gumapang yung speed mo papunta ng 90. Hindi smooth yung transition ng gearings dahil mayukay yung secondary sliding ships. So, kailangan na siyang palitan. Ayan mga sir, mga moms, nakabili na ako. Kulang na lang yung oil seal na dalawa sa sliding ship. Wala akong mabilhat. Wala sa Yamaha, wala. So, gagamitin ko na lang yung luma. Hindi pa naman tumatagas yun. Pero mas maganda, kapag nagpapalit kayo ng secondary ship, eh palitan nyo na rin yung ano, mga o-ring at saka oil seal. Wala lang akong mabili kaya hindi ko napalitan. So, ayan mga sir, mga moms. Ito na yung nabili kong secondary sliding ship. Ang presyo is 550 pesos sa Yamaha. Tapos, papalitin din natin ng O-rings. Ang problema lang, wala akong nabiling oil seal kasi walang stock. Dalawang Yamaha ang kasa na yung pinuntahan ko, wala silang stock. Kaya, gagamitin na lang natin yung luma. Hindi pa naman yung tumatagas eh. Saan muna natin? Eto siya. Ito yung part na nag-slide sa torque drive natin. Ayan, kapag bumaba yung belt, lumalayo to. So, sa pag-install nito, kailangan muna natin tanggalin itong clutch bell natin. Sa pagtanggal ng clutch bell, so kailangan natin ng Y tool. Pero meron talagang tools para sa pagtanggal nito. Pero itong Y tool, pwede na. Ang size ng socket ng clutch bell natin is 24 mm. Diba? Tanggalin muna natin yung O-ring ng clutch bell. Ayan, may O-ring yan. Huwag nyong iwawala yan. Tapos, ipwesto na natin itong Y tool. Hawakan niyo lang yung Y tool tapos para i-contra doon sa tornilyo ng clutch bell. So, ayan, ganyan lang yan. Diba? Dali lang. Ayan, nut. Tapos, itong clutch bell. Ang next is kailangan natin tanggalin itong clutch lining natin.
So meron siyang lagayan ng stoppers ng Y-tool. Ayan. Tapos ang size naman ng bolts nito is 39 mm. So ito nabili ko lang sa bangketa, no? Yung mga nagbebenta ng tools sa highway. Ayan, 39 mm. So habang nakalagay pa yung torque drive natin, i-loosen na muna natin itong clutch nut natin. Ayan, inatras ko ng konti para pumasok yung socket. Ayun. Ayan. Huwag nyo munang aalisin yung nut kasi lilipad yung clutch lining natin. I-compress natin yung spring ng torque drive para pumasok yung belt at mahugot natin yung torque drive. Ayan. Ayan, pwede na natin hugutin. Ha? Tatanggalin naman natin ngayon itong nut. Madali na lang itong tanggalin. So, pwede natin hawakan itong clutch lining kasi hindi naman ganun kalakas yung center spring natin. Kaya pwedeng pigilan na lang ng kamay. Ayan. Para hindi siya lumipad. Diba? Di naman ganun kalakas yung spring ng Mio natin. Stock spring lang to. Ito yung papalitan natin. Ito. Kasi, diba? Sabi ko na nga ba hindi na siya smooth. Ayun. Dapat smooth siyang nag-i-slide. Ito, hindi. Hindi siya smooth. Ang ibig sabihin, may hukay na yung daanan ng guide ng secondary sliding shift. So, ayan o. Doon sa pinakita ko kanina. So, kapag nagta-top speed ka na, ayun, bumabara siya sa hukay, nahihirapan. Tapos, sa sobrang, kapag na-reach na nung engine yung RPM na kaya na niyang itulak sa hukay, itong secondary sliding shift, ayun, bigla siyang magre-release. Biglang babagsak yung RPM, tulad sa kanina. Ayun o, hindi siya smooth dito. Ito, smooth, tapos hukay, tapos bigla, ayun. So, ayan, kailangan na siyang palitan. So, una, tanggalin natin itong cover niya. Ayan, mahirap, kahit kamay lang, pwede nang tanggalin to. Oops, ito. Ayan. Ito yung daanan ng guide. Kita nyo ba? May hukay na siya. Ayun. Ito yung hukay na sinasabi ko. Ayan. So, tanggalin natin yung guide para mas makita nyo. Ito yung mga guide. Pwede na natin silang hugutin. Tatlo yan. Ito po yung isa. So, ayan, may hukay na. Diba? Diyan bumabara yung torque drive natin kaya nahihirapan siyang bumaba. Itong bago, ayan, walang kahukay-hukay. Dapat ganyan ang itsura niya. Itong luma, ayan, palitin na. Ito na lang yung kukunin ko dito, yung mga oil seal. Kasi wala akong mabili. Pwede naman to, kaya ingatan lang yung pagtanggal para hindi masira. Yan, tatanggalin ko yung mga oil seal. O, yun. Ito dito sa harapan. Tapos ililipat natin dito sa bago. Itong may
hati sa gitna. Ayan. Ito yung likuran. Tapos ito yung harapan. Tapos yung mga o-ring lang yung papalitan natin na bago. So ayan, lagay na natin. Oops, lumipad. Ayan, mamaya na natin papahiran ng konting grasa. Ayan. Punasan natin itong male na sheep. And linisin nyo na rin kung may dumi. Tapos yung mga guide. Ito yung mga guide. Ayan, palitan nyo na rin yung mga guide kung meron na silang hukay. Itong guide ko wala pa naman, oh. Ayan, wala silang hukay. Finish na. Lalagyan natin ng grasa itong sliding sheep dito sa loob. Tapos yung sobra dito dapat punasan natin para hindi pumunta sa belt natin mamaya, no. Punasan. So tapos linisan niyo yung surface ng sliding sheep kung nagkaroon siya ng grasa. So ito ng akin, meron akong carb cleaner. Magandang pantanggal ng grasa ang carb cleaner. Malinis na basahan. Ayan, pwede na yan. Next, ipapasok na natin siya dito sa male na sheep natin. Ito, huwag nyo nang lalagyan ng grasa to. Ayan. Diba? Tapos, punasan yung sobra. Punasan yung sobrang grasa. Tapos pwede na natin ilagay yung mga guide. So i-align natin dun sa mga butas dito. Dalawa. Nasaan yung isa? Naglakbay yung isa, no? Pangatlo. Ngayon naman, lalagyan natin ng grasa itong daanan ng guide. Ayan, ipantay natin para hindi kumalat. So, huwag nyo munang gagalawin yan habang hindi nakalagay yung cover para hindi lumabas yung nilagay natin grasa sa guide. Ayan. So, ilagay na natin yung cover natin. Siyempre, punasan muna natin kung marumi. Kita nyo ba yung hukay? Ayun, may hukay yan. Kasi dahil sa mga guide. Ayun, bali tatlong mga hukay dito. Pero kung may butas na yan, kailangan mo nang palitan. So, ito nga akin, wala po siyang butas. So, itong mga hukay, ililihis natin sa mga guide. Hindi natin sila itututok dito sa hukay nila. Gagawa natin ng bago. Ito. Ito yung dating hukay. Ilalayo natin sa guide natin ngayon yan. Diba? Boom. Boss.
Dapat smooth na siya ngayon. Diba? Wala nang hukay. Napaka-smooth na niya. Tapos, punasan natin yung mga grasang kumalat. So, ayan. So, after nyan, mas maganda, sabunin mo na yung kamay mo. Meron na akong malinis na basahan. Ayan, punasan natin. Pwede na natin ilagay itong clutch assembly natin. Ayan, lagay na natin yung spring. So, ang hirap niyang ilagay sa kamay, kaya gagamitan natin ng paa. Ayan, diba? Ayan, i-contra mo lang. Tapos, i-compress ulit natin yung spring natin. Para pumasok yung torque drive. Ayan. Pitan natin ulit yung clutch nut natin. Yeah. Tapos, yung clutch bell natin for housing. Punasan mo na rin kung marumi. At yung nut. Ayan. Yeah. At huwag kakalimutan yung o-ring. Ayan, success! So, lalagay na natin yung crankcase cover tapos testingin ulit natin kung smooth na yung pagbaba ng belt natin. Testingin nga natin kung maganda na yung takbo. Pumunta siya. Hanggang 90 lang siya. Bumigat kasi ako, tapos nilagyan ko pa yung gulong. Smooth na yung pagbaba ng belt niya ngayon. Hindi na biglang bumabagsak yung RPM pagkalagpas ng 80. Diretso na. Yung feeling na hanggang 6 gear lang yung motor mo, tapos parang biglang may pumasok na 7 gear. Ngayon nawala na yun. Okay na siya ngayon. Binayos ko muna yung takbo niya bago natin iporma, no? Pangit naman kung maporma, kung pangit naman yung takbo. O, kita-kits na lang. Abangan nyo na lang yung mga bagong piyesa ko.